nandito ako sa Red Lava, Mount Taal. Tingnan nyo guys, ang ganda-ganda ng view. Sinusulit na ng ating mga kapuso ang pamamasyal habang bakasyon. Si Yus Cooper Lilibeth Eden sumakay ng bangka papunta sa Taal Lake sa Talisay, Batangas. Namangha din siya sa ganda ng view nang akyatin niya ang crater ng Taal Volcano. Mas naging unforgettable pa ang kanyang experience sa horseback riding. Picture perfect naman.